kasali sa mga karera na gusto namin dayuhin at aming puntahan. Manghihiram sa tropa ng pamasahe, pero kung wala naman kami ay didiskarte. Manghihingi kay nanay kundi kay So, good morning guys. For today's vlog ay tayo ay magsi-city ride. Punta tayo ng MOA at Dolomite Beach. Time check now ay alas 5 ng umaga. So ngayon solo lang tayo. Ngayon makakasolo tayo. Solo, wala tayong kasama. So, abangan na lang ako mamaya ulit. Tara! Time check, 5:45. Nasa Alabang na tayo. Kakaliwa ko dyan, papuntang South Mall. Kasi Palas Piñas tayo. Doon ang daan natin. So, nandito na tayo sa SM South Mall. Ayan. So, didira-diretsuin lang natin to. Pagdating doon sa may Jollibee, kakanan tayo. Papuntang Las Piñas Doctors. At ang labas doon ay sa may SM Sukat na. So kakaliwa tayo doon mula sa SM Sukat papuntang Naiya. Tapos doon, MOA na. So mamaya ulit. So ayun, makakanan na tayo sa Jollibee. Makikita nyo, dire-diretso na. Pag nakita nyo na yung Robinson Las Piñas, yung sunod ng Jollibee kung ano kakanan. Papunta na yun ng ano, susok na ng sukat. Ito yung ayoko pag city ride. Masyado kang crowded. Manifesting talaga yung driving skills ko. Dami sasakyan. Unlike pag nagpunta ka sa mga probinsya, napakaganda pa ng view. Wala, ginusto ko to eh. Pero nakapunta rin ako ng MOA dati. Sa pangalawang MOA ride ko na to, city ride. Gusto ko lang kasi makita yung Dolomite. Ewan ko lang kung bukas. Try lang. So mamaya ulit. TaaRaa! So ayan, dito ang labas sa Lianas. Sukat Road na yan. Kaliwa tayo dyan, papuntang Naiya. Papunta na tayo Naiya. Ayan. Time check now is 6:40. A few moments later. Ayun, nasa Naiya na tayo. Ano ba sa Naiya? Dalawang klase ng mukha ng tao lang makikita mo dyan. Isang masaya, isang malungkot. Yung mga pauwi, yung mga masaya, pero yung mga pali, ano, sobrang lungkot na. So, nakalasan ko na yan ilang beses. Pag pauwi ka, isang buwan bago ng bakasyon mo, hinihintay mo na. Pag paalis ka naman ulit, pag pabalik ka na, 15 days bago ka umalis, ang lungkot mo na rin. Ganun talaga. Sakripisyo para sa pamilya. 6:45 pa lang, agaw darating sa MOA, saka sa Dolomite. Mamaya ulit. So far dito tayo sa bike lane. Yung palang mga may green na yan sa bike lane, ang ibig sabihin pala niya intersection. Sabi yun,
pwedeng daanan, kaya sa green. So kailangan aware din ng mga siklista na pag green, anytime pwede may lumabas o pumasok. So ingat. Yun lang, napuna ko lang. So nasa okada na tayo. Walang papasukin tayo Ayan, ganda. A few moments later. So time check, alas 7 na, sa Okada na tayo. Welcome to Okada, Japan! Init! Woo! Karera yan, sir? Pang South. Tiga saan yung mga uwi niyan? Stahan yan. Ano lang yan? Unang bitaw lang yan. Unang bitaw. Oh, yun. Sa MOA na tayo. Ganun lang. Ganun lang. Nag-bike lang tayo halos ng 1 hour and 48 minutes saddle time. Makaka 36.3 kilometer mula sa amin sa Sta Rosa, Laguna. Lapit lang. Hindi pa nga ako uminom ng tubig Siguro lang, diretso na tayo. Diretso na ako. Actually, hindi ko kabisado itong MOA Doon yata yun. Diretso ko na lang muna. MOA Arena. Sa unahan yan ay ayun na yung doon na sila ko. May apat tayo dyan. Ang pinakasikat na mundo. Heal the world, make it a better place for you and the entire human race. Bawal. So ayun, nandito tayo sa sikat na MOA na yan. Hindi tayo pinayagan mag-picture at meron down shooting si Coco beware. Nag-picture pa rin ako. Di tago niyo yung mundo para ba na magpa-picture. Kailangan ng binay ka pagkakain. Saglit lang tayo ng MOA Arena. Punta tayo sa may Baywalk. Ng MOA Arena. We are here in MOA Arena. Yun naman. Oh my God! Wow! Vietnam. Sa Baywalk na tayo. Conrad Hotel. Parang dito sila, mga idol natin, Kuya King, Angelo Biker Dude, Team Francia. Ito na nag-i-spin yung mga yun. Sarado yung Sila na mga bawal sa inyo ng tulong sa tayo. Malinas po po ito sa bebe. Maraming salamat na nasa kita nito.
pa rin nagbabike. Wala pag manood pa kayo. Dito na ako kanina. Dito ako kanina. Doon daw ang entrance. Bakit hindi pa doon padaanin? Eh doon nga daw. Tigas ang ulo mo. Dami rin tao pala. So nasa Baywalk na tayo. Bawal ang kasi ng bike, akay lang daw. So akay ko na. Bawal ang kaso eh. Ganda naman. Dito lang ako dito. Let's see. I could fly through the wind. Boy, got it up on my Tara, exit na tayo. Oo, tama. Wala akong makakita dito. Bukunin ko nila yung bag mo. Bawal pasakay ng bike. May na-aksidente doon, no? Kaya dito sa MOA talaga delikado mag-bike dito eh. Dami kasi mga nag-ano rito, pacing, ensayo. So minsan dikit-dikit sila, nagkakatabitan ng gulo. Yung ang tendency ng aksidente. So ingat lagi. Tayo banda sa may Vikings. Sta Rosa. Dito pa rin tayo, punta na tayo Luneta. Ewan ko lang sa gabi kung bukas na to. Merry Christmas! Dito tayo sa SM by the Bay! Woo! Ganda. Kung wala kang kasama at imihi ka, halagay mo dyan sa pintuan yung bike mo. Punta na ako ng Ross Boulevard, pupunta ako ng Dolomite tsaka Luneta. Pupunta yung simbahan dito.
dito na tayo sa sa Senate. Papunta tayo sa CCP. Gusto tayo doon. Roas Boulevard. Tapos Luneta, Baywalk. Luneta, tapos Dolomite. Tapos uwi na rin tayo. Naliligaw-ligaw ako sa MOA. Ang laki. Probinsyano kasi, naluwas naligaw Tatara na. Luneta na lang. 10 years later. So we are here in Luneta Park. Woo! Lag. So yan, ikutan lang natin. Ito yung isang nawawalang kalabaw. Ayan, tramos. Oh. Ayun, saan ka lang ako? Ayun yung flag. Picture lang tayo sa kilometer 0. Kilometer 0 dito sa picture niya. Kasi yung kilometer 0 na yun, dyan lahat nagsisimula ka saan ka pumunta. Pag nakakita ka ng mga ganyang sabata mo 78 kilometer from kilometer 0, parang gano'n, kahit na kayo magpunta. Ang basihan ng destinasyon na makikita mo sa daan, dito magsisimula sa Luneta. Alam na mga siklista yan. Hindi lang mga nagmamotor yan. Sa mga hindi na nakakala. So kahit pag nakita ka ng ganyang mark, mata mo, sabi ang basihan ng kilometer na yan, nagsisimula sa Luneta. Basta ganun, gulong-gulong nga. Gunggong! Barinig kita sa mukha Uwi na ako. Makulimlim mukhang bibinyagan tayo ng ulan Tara, uwi na. 8 ano sa ba? Magnanay na. So ito yung Ocean Park. Dinaredyo may akalaw na yan. Basta sa may Top Avenue. Ito mga seaman. Tayo po, dadaan tayong Dolomite. Pero tingin ko sarado Kaya na, uwi na tayo. Dolomite. So ayun, nasa Dolomite tayo. Nasa mga para, sarado. Balik na lang natin. Ayan lang siya, inaayos. Bawal pa rin.
So may CCP na pala tayo, ano? Ayan, CCP complex. Dito tayo dadaan papunta ng may shortcut dito papuntang SM Sukat eh. Hindi ko kabisado pero bahala na, sundan na lang natin ng mga kotse. Tara! So ayun, pauwi na ako. Nakakahalos 3.5 hours na tayo nagka-bike. 60 kilometer. So kung ano yung dinaanan ko kayo na, yun yung dadaanan ko pa uwi. Hindi ko nahanap yung doon sa may CCP, yung dati namin dinaan, hindi ko kasi kabisado eh. Yung mga kumpare ko lang nakakaalam eh. So dito na lang ulit ako dadaan. So update ko lang kayo kung ano oras ako parating ng Alabang. Pero saglit lang to, 9 o'clock na eh. Mainit-init na. Kakain muna din ako, gutom na ako. So mamaya ulit. TaaRaa pa rin! O yun, nasa may Las Piñas na ako. Malapit-lapit na rin. Medyo malayo pa naman. Kakaligo ko pa rin sa Lianas. Tapos hanap na ako ng makakainan. Yung maayos-ayos na may paradahan. Tum na tayo. Alas 10 na yata eh. Maya ulit. Oras. 2,000 years later. So yun, kakaliwa na ako dyan. Sa Jollibee. Pag dinediretso may SM South Mall, Alabang. Konti na lang. Tapos na pala ako kumain. Init na. So ayun, nasa ano tayo, Festival Alabang. Ang init na, grabe. So far nakaka 70 plus kilometer na ako. Hindi pala makaka 100. Kala ko 100. Kumaya na ulit, sa bahay na. Pamuntin lupa na ako. TaaRaa! So time check, 11:15. Nasa San Pedro na tayo. So yun, ito na ako. Mamaya, konti na lang, sabay na tayo. Obra muna ang palakas. 2,000 years later. So ayan, nandito na ako sa amin. Dito ko natatapos vlog. All in all, naka 98 kilometers ako hanggang sa Luneta, balikan dito. Saddle time ko ay 5 hours and 40 minutes. So yun lang. Medyo nakakaano lang mag-bike ng sa city, hindi tayo sanay. So salamat sa pagsama. See you on my next vlog and see you on my next bike ride.